segundos. Marian din na. Plastar. So kay amo ng mga protocol na dapat kay ginapatungan. Diri kagapon ano napakasi sa permit nila. Oh, nagwala na okay na, yari-yara na yung lokon. Okay na sa kalipay mo kami sa ilang Ito naman
Gel, gel. Ano pa ginaulag ka rin sir? Nga White House? Di pala na mauswaga na loob, di pasakyo. Gagliba lang tao pag sa kanya doon, mag-kuboy. Liba lang tao. Kaya makalibata nga mag-kuboy sa iya, tapos nagparahin. Dito sila sa kasi dyan. Amo to sa piyak? Oo. So diri ya, 5 lang diri siya ikarga? Oo. Ano, talagang kay 5 lang gid gali naka-fix na sa 5. Oo, di ba? Naka-fix na gali sa 5 ni Radyo Man Ronet. Na amo ni Pinto Patrick in September na magkasakay sa Pambo. Na may clearance na guro. So sa subong pwede na i-pull out ang pulmonya kundi hindi subong ginutawag ang kay nuclear. Saksihan natin ang pag-transport sa iyang ilabi. Padulong sa supervising sa Pilipinas dada. Gitbit na, agin gitbit. Pakanto sa Pampo, no? Ara na kita sa tuwa sa Pinto kag sa Pampo. Ano ka lang mo diri. Ano sa may lawas ayon sa may sa Pampo na. Ay na ginakuha diri sa isa to nagtaaman 5 sa mga tao. So dala ang iya sinikalitrato. Dito siya sa una galing paliburan dito siya sa sumakay ang pagkinasin sa nulo ya sa dito gigiling sa nagkinasakyan sa mga pasahero la. Pero wala niya sing pulungkuhan, no? Wala niya sing pulungkuhan ay cargo ini siya. So ang kargahan amo nga
sir, no? Okay. Ang iba niya mahimataya dito si Perez sila sa isa sila yung kapangko. Pero si Clear yan yung siling alawas. Ano naman dili sa so voluntary dito dugay. May mao dili kay person sa maturuan na di-allow. Ari-ari kita sa Parola War para sa mga lake viewers na ano kita nyo marami mga tao sa paligid. Sa marami mga tao sa paligid. Ari na may sa may Parulawa. Ano siya? 10 to 15